Alam nyo ba na ang tunay na maganda, maldita? Ba yan? Painis kayo! Tinunto, ito. Friend, pag sinabihan ka na pangit ka, huwag kang magalit. Bakit naman? Sapakin mo agad. Ang para-paraan, ganon? Tinunto, ito. Kay, panotis naman with video kung paano magalit ang Ilongga. Ayoko magalit. Ayoko nga magalit. Kasabad man Bakit ba gusto yun talaga nagagalit ang Ilongga, ha? Tapos natawa-tawa kayo dyan dahil sa punto namin. Ang galing nyo din, no? O kung magagalit ako ngayon, magka-wrinkles ako dito, may pambili kayo ng moisturizer ko para matanggal to. Majowa nyo, anak nyo, kapamilya, kaparyentihan nyo dyan ang inisin nyo at magalit sa inyo. Hindi nga kami inyo hambalan yung maakig kami sa inyo. Ay, nano ka mo ya? Tinunto ito. Niloko ka noon. Tapos bumabalik siya ngayon. Tapos sabihin niya, bigyan mo ako ng chance para magbago. Ano kami, ha? Rehabilitation center? Tinunto ito. Day, lipay ka? Oo. May nanghagad sa akon makapi. Katapos ko ng mga pi, mabinggo kami kay Mailig ko sa binggo. Bow! Oh, nga Ginagad ako makapi kag mabinggo sa namatyan. Gali ka no? ito. Alala lang sa mga OFW. Huwag mo diligan ang hindi mo halaman. At huwag mo kainin ang hindi mo ulam. Ito. Friend, alam mo, bibig ko parang may itim. Paano kasi? Garilyo ka. Ganun ba? Kaya pala yung singit mong itim, no? Naninigarilyo din. Ito. Friend, alam mo ba ang Japanese ng pangit? Ano? Kamu-kamu. Yung Japanese ng mas pangit. Ano? Ikaw pa rin to. Ito. Bawi na talaga ako sa'yo. Yung Japanese ng pogi. Alam ko yan. Ako to. Hindi, mali. Ha? Ano? Ang Japanese ng pogi, umasa pa to, wala sa'yo. Tinunto, ito. Kapag hindi kami nag-ayos, los siyang pabaya. Kapag nag-ayos naman, ang landi, feeling dalaga. Kayo na mag-decide. Ito. Alam niyo ba, na gusto talaga namin mga Ilonggo ang anay. Sa pagkain, kaon ta anay. Sa pagtulog, tulog ta anay. Sa paggala, lagaw ta anay. Sa pagpahinga, paway ta anay. Sa pagligo, ligo ta anay. Sa pag-inom, inom ta anay. Kahit aalis na, lakat ta anay. Kahit sa pagdumi, musuon ta anay. Puro na lang anay. Tinunto, ito. Aga-aga si mangot yung mukha mo. Naaway ko tong nag-message sa akin, no? Paano? Sasali daw ako sa palawagan. Paano niya nalaman maluwag ako? Buba. Tinunto, ito. Kapag ang talong mo malambot na, ibig sabihin, ready na to balatan. Itlog na lang kulang. Tinunto, ito. Bakit parang kasalanan ko pa na nababad trip ka at nasisira ang araw mo sa inggit dahil sa kagandahan ko? Bala ka dyan. Tinunto. Ito. Amerikano versus Ilonggo pag nag-aya uminom. Hey bro, where you at? Will you join me for a drink? Hello, Migs? Ding ka?
Ipugay, dakpan ko sa ng lalaki. O, di ka subong di ko bala may nom tabla. Pugay, tuwas lang yung dressing na batyan. Di ko bala sakit, ganyan. Tinunto. Ito. Sabi daw nila, ang tao daw na pinagpapala, na nagpapala, na nagpapala, na nagpapala, construction worker. Tinunto. Ito. Independence Day na naman. Kumusta na kaya yung pinalaya ko? Nabihag na kaya yun ng iba? Tinunto. Ito. Yung hinulog mo na lahat ng tinidor sa bahay nyo, pero wala pa rin dumating lalaki sa buhay mo. Tinunto. Ito. May nag-comment dito. Ano daw ang hilig mo? Hilig ko? Swimsip. Nang may balls. Pinunto. Masama daw magtanim ng galit sa kapwa. Pero mas masama ata yung magtanim ka ng bata sa di mo syota. Tinunto. Ito. Hello, ta? Tanong ko lang sana, bakit ang anak niyo ganito? Parang patay gutom. Lagi nilang sinasabi, love, pakain naman. Tinunto. Ito. Hindi ba lang wala man ka mo. Pero nagay kay mo hulat sang kamusta ya mayong aga, mayong hapon, sa magtulog, nagay kay mo pangamusta. Tapos na magwa kay mo sa panit mo, kaselos, kung may upod sa nga iban, ay nano ka. Tapos, nagay kay mo pamangkot, diin ka na, nakaligo ka na, nakakaon ka na, sa diin ka na, subong, ay nano ka, day? Gadamgo? Tinunto. Ito. Ay, kawawa naman siya. Yung ganda niya, siya lang nakakaalam. Tinunto. Ito. Habulin ka rin ba? Tulad ko? Habulin ng malas? Tinunto. Ito. Yan. Laro ng ML. Mag-review ka na kasi. Ha? Bakit ako magre-review? Hindi mo alam. Hindi. Kasi mamaya, sasagutin na kita. Tinunto. Ito. Mami, ano ang tawag sa gitna ng dalawa mong legs? Ha? Paraiso. Ah, ganun ba? Eh, ano naman tawag sa gitna ng dalawang legs ni Daddy? Ah, susi ng paraiso. Ah, okay. Yung susi nyo, Daddy, may duplicate. Siguro dun sa kapitbahay natin, sinusian din si Mami. Sinunto. Ito. Kapag ang tao, lagi kang kinukumusta, tatanong, ano ginagawa mo? Okay ka lang ba? Nasaan ka ngayon? Nakikichismis lang yan, kaya ingat ha. Pinunto. Ito. May nakita ako dito. Ano to? Bill at Sibay? Ah, Ilonggo ekspresyon yan. Ah, talaga? Paano? Ganito yon. Kapag nagulat, bilat si Bay. Kapag niloko, bilat si Bay. Kapag nanalo sa loto, bilat si Bay. Kapag na-shoot ang bola ng basketball, bilat si Bay ho. Kapag iniinis ng kapatid, bilat si Bay. Tinunto. Ito.